Look, that 15 followers is about to turn into 15 million. It's on the verge of going viral. Pinoy deepfakes. Ano nga ba naman ang mga deepfake? Yun ay yung mga editing software o animation na naaayos nila ang iyong pagmumuka sa mukha ng iba. Deep nga siya, pero tandaan nyo ito ay fake. Fake parang yung mga politiko dito na pag merong kasong dinadaanan ay bigla na pupunta sa ospital. Bigla na pupunta sa wheelchair at merong neck brace. So, isang pruweba na rin yun ng isang fake. At dahil dekalidad tayong channel dito, daanan na natin ito mga pinakamagagandang Pinoy deepfake sa Pilipinas. Diba? Pinoy na nga Pilipinas. Pasimula na natin. Hindi na tayo nagsawa. Tama na. Hindi na damidan eh. Tokyo Ghoul naman. To get there! Pumipikat na. Oo, siya nag-level up na. Okay, tama na. Nasasawa na ako dyan. Sunod. Galing kay MJ. Oh! Ano mo siya tumitigil? Oo, talaga nga. Dekalidad. Tumataas na ang level ng mga editing ng mga Pilipino. Yan ang gusto ko eh. Dekalidad. Makasama lang kita kahit sa Malacanang lang. Hey! May sakit na mag-isipin na sa puso. Sinisakto yung bibig pero okay lang. May sakit na mag-isipin sa tuwing Eh! nakikita Nakita kasama siya. Nakaka-copyright ng itong mga kanta. Nagabi kasama mo siya. Halos hindi ako makahinga. Hinga Mr. President. Kayakap ko ang bote ng tequila. Oh! Hey! Hindi ka makasama! Hindi mong iisipin kung hindi ka para sa akin. Kailangan kong bumili ng bagong mga test kit. Ano to, babae? Teka, mga ganun lang siya. Hey! Kasama, galing ang editing nyo. Kasama na pati yung leeg, oh. Alam, marunong rin ako mag-edit na ganyan. Software lang yun. Ako, tinitigasan ako sa babaeng rocket. Tama na, ayoko na. Maraming salamat, MJ, po siya palakpakan natin. Napaka-deep ng iyong throat fake. Maraming salamat. Sunod, Arden bro. Ginawa ko to habang nag-online class kami. Let's go. Okay, nilagay niya ng PNG. Ay, ba nandyan ako? Dito ko! Ay, ito si ano? Oh, ang dami sa dali. Oh my God. Jose Mario Lichan, Cardo, Mocha, si Kim, Bimbi, lahat. Andito na ang buong barkada. Thunder. Mukhang nananalo ang mga Konnichiwa ngayon. Siyempre, editing eh. Mas magagaling ang mga editor ng Konnichiwa. So, pwede mas matyaga lang sila. Kuya Will. DepEds, hama. At ito na ang tuning exam, remastered para laban-laban na kami. Matira matibay, matanggalan ng mata. Leche, sunod. Wadyo. At mukha akong mayroong sakit sa bibig. Parang ako yung may lagi naglalaway. Bakit pag ini-edit nyo, mukha akong tanga, ha? Mukha na akong tanga kahit i-edited. Ayusin nyo naman. Leche, palo ka, wad yun. Hindi to dekalidad, leche. Dapat nung nilagay mo yung PNG ng 250x250, nilagay mo siya dun sa... Kinuha mo dapat yung screenshot ko na nakasara yung bibig ko, hindi nakabukas. Leche. Sunod. Ivana Alawi deepfake. Mind if I come in? No, please, come on in. Hindi, kailangan ko takpan yan. Kita mo na lang napakaganda na ng mga deep. How's it going, by the way? I see Oh. you had Di ako naniniwala na It's gonna take nag-i-Ingles off. si Ivana. Bakit? Bakat ang utong Is yan, this ha? in any way gonna help with your late rent? Of course it is. Pampamilya kaming channel, leche. Hindi lang pampamilya. Naman napakalinis na ng mga deepfake, nakakatakot na, no? Look, that 15 followers is about to turn into 15 million. It's on the verge of going viral. I can Huwag ka feel it. makinig, Tita Ivana. I know I haven't been the best roommate. I haven't been able to hold a job down, but I'm telling you, this racket sports Bakit nandun si Bol? Sabi ko lang ba, Bol?
Yan pala ginagawa, pala nag-edit ako, hayop ka. Inuuna mo mga babae, hindi ka tunay na tropa. Gago ka pala, PaoLUL eh. Araw-araw ka na tinitingnan sa upuan ito. Huwag lang mga pinaggagawa mo. Ito ba di ako maapektuhan nun? Ha? Gusto ko lang naman ng pagmamahal mo. Oy, tita, iba lang ginagawa mo. Itigil na natin dyan. Pampamilya po kami channel. Hindi ko pwede pagpatuloy yan. Deepfake! Deepfake ang mga ito. Huwag kayo maniniwala sa mga yan. Huwag nyo sayangin ang tissue nyo. Leche. Sarap. Galing kay Pampamilyang Ricer. Here in the Philippines, we have fake pranks. Check! Fake products sa Divisoria. Check at aray. Sabi ko, dekalidad. Hindi sakit sa akin dignidad. Aray. Oo, kunyari lang ang hindi yan totoo. Tunay na deepfake, diba? Ang deep na deep sa ating kasaysayan ng mga fake. Kaya lagi niyong tatandaan yung mga ganyang klaseng tao. Sunod! Oh my... Hindi ito ang dekalidad na sinasabi. Tigil na natin dyan. Deepfake lang din yan, ha? Gawa yan ng software. Ito mga deepfake ito. Dadali sa ating channel. Sunod! Puro ka mabuhay ng mga deepfake na tulit. Ay, nako. Wala pa malinis sa deepfake lang, ha? Parang awa nyo na. Ayoko ma-deepfake ang ating channel. Sunod! Galing kay Sam Manuel. Iyo? Natagpuan kita. Baka, tang na rin ito mainit! Tang mo! Wag ka magalit kayo! Relax, kaya pala siya gumagawa ng mga maihimbing at mga kanta dahil mainitin ang ulo niya. Deepfake confirm! Kay Wadam bro. Okay, attack on Tito. Napaka-dek. Yun ang dekalidad na deepfake. Hindi ko nga makita kung edited o hindi. Sobrang ganda. Sunod. Ang deep lang dun yung sa umabot yung tutuloy ko nung sumigaw yung leche. Sunod. Sarap. Galing kay My PP is Glorious. Bakit? Buti pa nito gumagalaw ang pera sa ekonomiya ng Pilipinas, hindi. Ay! Nahira natin! Napupunta, naisip mo pa yung pao. Pumunta ka na tayo ka-deep. Alam mo ba fake lang tayo dito? Hindi, deep din tayo. Sunod. Mas gusto ko pa yun kaysa yung mga lecheng bastos na deepfake na yan. Sunod, galing kay Sean. Hi, bitch! What the fuck? Don't touch me! Anong nangyayari? Bitch! Makakatulog pa ba yung gabi? Maraming salamat, Sammy! Sunod! Ang galing kay Denver. Si ang pangalan si Queen Yasmin. Hindi ito deepfake. Kabahan ka na dito, Hari. Parang gusto ko na tumuko, ipapabayan ko na lang sa iba. Nung karangalan ko, nawawala na ako ng pag-asa. Kakayanin ko ba ba? Lagay mo si Tito Hari. Kasi ako na lang inaasahan nila, wala nang iba. Yan ang deep. Punta pa lang sa butas ni Queen Yasmin. Ganyan tayo kalalim dito sa channel. Ito mga dekalidad. Wala ko naiintindihan. Ganyan siya ka-deep. Hindi yung deepfake. Ano yun? Deep web. Sunod. Edit nyo nga. Gusto ko rin nung umiikot ako sa kawalan. Parang buhay ko. Galing kay Franz. Ano gagawin? Level 1 lang si Angkas. Ako lumabang ka Angkas ngayon na. Book bag. Tumakbo ka na lang. Yan. Yan ang tamang desisyon mo, boy. Maraming salamat, Franz. Dekalidad. Hindi yung deepfake kasi nangyari talaga yun. Sunod. Patingin nga si Tito kung malaki na pututoy. Hindi. Ayoko na lumayo na nga ako eh. Leche ka Tomas Studio. Lumayo na nga ako kanina. Umiwas na nga ako kay Tita Ibana tsaka kay Tita pa. Patingin naman ng pututoy. Masyado ng totoo ha. Hindi na to fake. Sunod. Upo ka nga dito. Patingin nga kung matigas niya. Papinitik-pitik yan. Sunod. Ayoko na. Galing kay Mr. Lemur. Ayan, galit na ang aking edit.
Galing. Oh, dito, Harry! Oaks! Galit na si Tito Harry Roque sa mga hater niya, sa mga nag-edit sa mukha niya. Ayan na rin yung edits ko kanina pinapanood ko sila Tita Yubana. Sunod! Ito matatawa. Galing kay Albert. Hindi yan deepfake. Parang ginip lang yan. Mawitak mo. Hindi ko pwede pakita yan. Sabihin na lang natin may isang nanggagalaiting Harry Roque sa likod niya. Para lang sa mga members niya, lalagay ko sa description yung uncensored version. Buti na lang meron tayong para sa members, diba? Hindi ko pwede pakita, may age restrict yan. Huwag ka nang umiyak. Hindi fake yun. Totoo yun, 100%. Sunod. Galing kay Allen. Sasagutin ko lang pala yung ano na yan. PaoLUL na yan. Hoy, PaoLUL. PaoLUL. Olol. Ito talaga lahat. Ayoko na. Nahihimik ako dito. Inuulol ko sarili ko. Yan ang mga gusto ko sa inyo. Pero witty ka. Magaling. Gawa nun. Allen. Magaling, Allen. Pumunta pang alien din. Napaka-deep ng naisip mo. Hayop. Patingin ng pututoy, Allen. Dali. Natuwa si Tito sa ginawa mo. Sunod. Nauulol na ako. Hindi! Paborito ko love di. Hayop ka. Ano to? Kyle DMN si hayop ka. Oo, mahaba ako. Deep nga eh. Mahilig ako sa deep. Huwag yun ang buhayin. Hayaan nyo na mamatay ang love team na to. Deep at fake ang aawayan na to. Pero hinahabol din ako. Ako si Maui. Pao, lagay mo yung mukha mo kay Maui. Tayo hanggang tumatabo ka sa edits ng mahaba. Sunod. Mga ulol kayo lahat. Galing kay Guni. At paulit-ulit ka, PaoLUL ka lang, PaoLUL. PaoLUl ka lang, PaoLUl. Hey! Oy! Yung ano na naman, yung smosh. Oh! Bigyan mo pa ako ng pixels! Guni! Ah! Anong konteksto nito? Papangay ba? Ang tunay na matapang, papanoorin na lahat ng deepfake. Lumagpasa tayo sa level ng editing na kayang gawin ng isang normal na Pilipino. Sunod, maraming salamat. At panghuli galing kay Andre. Rap battle in 2050! 开始锤炼着武功， Yeah, 因为 edited. 出这次招式显得 Mga probinsya lang China makakagawa yan. Masakit. Tapusin na natin doon bago pa lumala ang mga deepfake na ito. Tayo ang fake na probinsya ng China. Kailan ba tayo magiging totoo sa ating sarili, ha? Magsitayo mga Pilipino. Alamin ang katotohanan bago mapunta sa wheelchair at magka-neck brace sa mga magnanakaw sa Pilipinas. So doon na natin tapusin mga dekalidad ng mga deepfake ngayon. Sana nagustuhan nyo. Ako medyo napagod ako sa mga deepfake nyo. Leche kayo lahat. Gusto ko lang ulitin na meron pa tayong merch. Yan lang nasa description. Gusto nyo bumili. Para hindi ako mapilitan mag-casting couch. PaoLUL. Olol. Huwag tayo like, share sa mga fake nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. PaoLUL out.